Hello and welcome po dito sa Ron Motor Repair Bali. Ito po ang aming gagawin ngayon, guys. Magko-convert po kami ng transmission ng TMX 155 dito sa DMX 125 Alpha. Bali ito, guys, nakabukas na yung makina niya. Ito yung transmission ng N125 Alpha. Yan siya, guys, papalitan siya lahat. Bali ito kaya namin ito gagawin para maging mas heavy duty siya. Kasi issue talaga ni Alpha ay palaging sira yung kanyang third gear. So ito, guys, yung mga ginawa naming conversion sa kanya. Kasi hindi siya plug and play talaga eh. May mga difference siya. Hindi siya pasok sa crankcase. So itong una naming pinagawa, guys, itong shifting drum. Ito yung sa TMX. Ayan, mas mahaba yung sa Alpha. Siya, saka ito. Pinalagyan namin ng bushing kasi ito mas mataba. Ito naman medyo mas maliit yung itong papain eh, ano eh, yung shifting drum ni TMX. Kaya ayan, pinasapiin na namin, ginawa, pinalagyan namin ng bushing. Tapos pinatabasa namin siya kasi medyo mas mahaba kasi. So ayan. So ayan, pantay na sila. Bali yan, pinamasin shop namin ito para may pasok natin siya. So ito, guys, umpisa natin siyang assemblin. So ito, guys, mas maganda to. Ang consequence mo lang dito ay magiging 4-speed. Magiging 4-speed na si Alpha. Pero sa gamitan naman to, eh, mas matibay talaga to kasi DMX 155 yung transmission na to eh. Lalo kung pang sidecar. Kung user po kayo ng TMX 125 Alpha at na-encounter nyo po yung ganito, yung palagi nasisira, pwede rin po kayo magpa-convert ng ganito. Kaya lang magiging 4-speed nga lang siya. So ayan, guys, lalagyan ko na siya ng mga oil para paglagay natin medyo madulas na siya. Ito yung mga shifting fork nya. Bali ito, guys, puro pang TMX 155 to. Bali nakabili tayo ng parts out na transmission. Isang set talaga siya dapat. So ito, guys, lagyan natin yung kanyang shifting drum. Tapos itong kanyang shifting fork, i-align lang natin siya. Tapos lagyan natin lang yung pin para mas madali siyang may pasok. So ayan, guys, i-testingin na lang natin yung mga function nito kung papasok sila lahat. So ayan, yung magganit lang pero pasok lahat yan. So ayan, guys, agad hanggang kwarta. Bali 4-speed na lang siya. So ayan po, isalpakan natin yung kanyang transmission. So next natin tong kanyang sigunyal o yung crankshaft. So, guys, palagi ako naglalagay ng mga oil para may pabaon na sila o para madulas na rin. Bali, guys, dito sa kick natin, pati yung gear, pinalitan ko rin ito. Bali pang TMX 155 na rin yan. Kasi hindi sila magmamatch dun sa gear ng ano. So, guys, ito okay na siya lahat. Salpa ko na. Nakaset na. So ayan po, i-align lang natin. Tapos po, pwede natin pupukan ng dahan-dahan. Bali, guys, ganito ako mag-assemble ng makina. Yung iba kasi pakabila. Bali kung saan kayo hiyang, doon na lang kayo. Pero ako ganito kasi ito na yung kasanayan ko eh. Kumbaga mas ano ako dito eh. Tapos lagi iipitan ko lang siya ng plies para lumapat yung gira. Yan, sakto na siya niyan para umalain na yung gear. Ayan, tapos sabay pupukpukan natin. So ayan, guys, dapat na siya. subukan lang natin para siguradong ano siya, lapat na lapat talaga. Para pag tinornilyohan natin, lapat siya lahat. Ilagay muna natin itong tornilyo niya. Ito pa pala guys, isa. Bali ito, pang TMX 155 rin yung ano namin. Pinalitan rin namin to. Ito yung original niya. Dito yung nakakabit sa may kabila. Ayan. Bali ito ngayon pang 155. Dito naman na siya nakakabit. Ayan. Magkaiba sila ng kabitan. Saka guys, may mga ginawa pa kami dito. Bali hindi ko na ipakita sa inyo. Nagsapin pa kami ng mga washer para tumaas siya ng konti. Yung pa yung mga difference niya. Ayan po mga ginawa namin para may salpak talaga natin transmission ni Alpha, ni TMX dito kay Alpha. So ayan guys, kung nagbabala kayong magpalit ng transmission, ito may idea na kayo kung ano yung mga dapat gawin. Bali pagka ganitong naipasok natin yung pang 155 na transmission dito, pwede natin siya gawing 6-speed. Baling gagamitin naman natin transmission na yung pang XL 125. Kaya ng mga old model na yun eh. Kung may makikita kayo naka-junk nun, pwede nyo rin pasok dito yung ano. Same procedure lang rin. Bali kung ano yung pinamachine shop ko, yun rin ang gagawin natin dito. Papamachine shop yun lang rin yung shipping gram. Kasi ito pang 155 na ipasok ko. Sa 155 kasi pasok na po yung pang XL 125 kaya nagiging 6 speed po sila. May nagawa na rin po akong ganun. Isa pa pala dito guys, yung pag nilipat natin tong transmission ni TMX 155 dito. Bali yung sa gear indicator niya, hindi na po gagana yun. Wala na pong iilaw doon. Pero nag-usap na po kasi kami ni customer, okay lang po sa kanya yun. Okay lang na maging 4-speed, okay lang rin kahit wala yung mga sa indicator ng gear. Importante sa kanya matibay kasi ano na to eh, pang-apat na beses na raw pong in-overhaul. Palaging sira yun sa third gear, tapos yung bearing sa, yung stick bearing sa crankcase, yung sa may tawag dito, counter shaft. Yun. Sa loob, palaging yun ang nadadamage niya eh. Bali hindi pa pang tricycle to guys ha, pang ano lang to, pang singil ganun, pang collector. Yan. Kaya lang iba-iba kasi yung gumagamit, kaya medyo laspag. Kaya itong request nila sa atin, patibayin natin yung transmission. So itong naging idea namin guys, inalok namin sila ng ano, subukan natin isalpak yung pang 155 na transmission. So ito nga yun, naray natin. Saka ito pa pala guys yung sa selector niya, o yung sa cambio natin. Bali hindi rin po pwede dito yung pang Alpha. Bali pang TMX 155 yung gagamitin natin. Ayan siya. May mga kaibahan talaga sila. Bali ito guys, bago ko ito assemble ng ganito, nag-scratch muna ako. Kumbaga trial and error muna. Maraming beses ko itong baklas kabit bago ko maabot na ganito to. Bali ito final assemble na to eh. Kasi ano ko na to kanina eh. Kumbaga nakapana namin. Nagawa na yung mga dapat gawin. Kaya medyo kung napapansin nyo parang madali lang, pero ano, matagal to bago namin naabot na ganito. Ilang araw din. Saka ito guys, kakabit na natin to. Mas the best dito guys kung pang 155 na gagamitin natin dito. Yung clutch housing niya, pati yung gear nakapares. Pati yung oil pump nun papalitan na rin. Para talaga puro pang TMX na siya. So ayan guys, salpak natin tong kanyang clutch lining. So ito, wala tayong naging imposible. Talagang naipasok natin yung pang TMX 155 na transmission dito. So itong sa ginawa namin guys, kung in case na gustong ibalik doon sa dating transmission, pasok po siya ulit dito. Bali ito po, pinatarin natin to. Kasi yung sa kay Alpha, ano siya, circlip yung gamit dito, TMX na to. Nut na rin yung gagamitin natin. Ayan. Natin siya. So dapat dito guys medyo maigpit talaga para hindi kumalas. Tapos lagyan natin itong cover ng kanyang centrifugal filter. So ito guys, kasi may mga nagtatanong na sa akin dahil nga palagi kaming ginagawa namin yung ganito overhauling kasi palagi ang problema transmission. Tapos minsan naman pag cambio nila, yung kick nila bumabagsak, ganun. Yun po ang sakit talaga ni DMX 125 na Alpha. Medyo mahina po yung transmission nila. So may nagtatanong na rin po kasi sa akin dati nito kung possible bang may pasok yung transmission ng TMX 155. So ito na po yung sagot. Naipasok po namin. Bali sa mga susunod po medyo mas madali na siguro namin itong magagawa kasi sa umpisa lang talaga mahirap dahil modification po. So yan guys, lagyan na natin itong kanyang clutch cover. Bago lang yung gasket nito, kaya hindi na rin natin pinalitan kasi nung nakarang araw lang pinalitan namin ang clutch lining ito Ayan, salpak na lang po. Okay, salpak na po natin yung cover niya. Lagyan na natin siya ng mga bolt. So ganun din guys, bali criss cross lang tayo pagka mag-iigpit. Alternate lang yung pag-iigpit natin para maganda yung lapat ng cover natin. So ito guys, i-testingin natin yung kick niya. Ayan, functioning siya. Tapos testing ko rin po itong cambio niya. So ayan, pumapasok na siya. So ayan guys, functioning talaga siya yung TMX 155 dito kay Alpha. Lagay po natin yung kanyang base gasket. Tapos ito tayo sa kanyang cam gear. So guys, may timing ito Magtatapatin nyo lang po yung kanyang mga timing mark. Tapos nalagyan na po natin sila ng oil. Ayan, para mas swabe ang ikot. So next natin, dito tayo sa kanyang piston. Bali yung guys, wala kami ibang pinalitan, transmission lang talaga. Saka itong mga gasket. Maganda to para lahat na ng pangilalim niya TMX 155. Bali to guys, papalitan din namin to ng clutch housing ng pang TMX, saka yung kanyang gear magkapares, pati yung oil pump naghahanap para talaga solid na yung pangilalim for TMX 155 na, para talaga matibay. So ayan guys, lalagyan na natin itong kanyang pin lock. Next natin itong kanyang block. So yan guys, palagi lang ako naglalagay ng oil. Mapapansin nyo, kailangan lagi may katabi tayong oil pag nag-assemble ng makina. para na lubricate na kagad natin yung mga parts, kasi pag unang andar nito hindi naman agad-agad bobomba yung oil nya. So ayan, inline ko lang yung mga ring nya, tapos kabit na natin itong block. Pupukan lang natin para po lumapa talaga siya. Next, tatap lang po natin yung kanyang piston. Tapos punasan po natin yung mga excess na oil. Ayan, alright. Lagayin natin yung kanyang dalawang bolt. Next natin itong kanyang head na guys. Bali, lagay mo natin itong kanyang cylinder head gasket. Next natin itong kanyang mga bolt. So lagay lang natin silang lahat. 12mm lang naman po yung mga itong sa nut, tapos yung kanyang bolt. 12mm lang pala siya. So ayan guys, bali criss cross lang yung pag-ikpit. Mataas pa yun. Aakyatin pa yun. Mataas ng buko sa akin. Kailangan po dito maikpit. Medyo maikpit po talaga dapat siya. So ayan, ganyan po ako mag-ikpit. Bali criss cross talaga. Alternate. Awas na yung binyag ako. Ah, binyag ba? Natawa-tawa po dyan. So next, dito naman tayo guys sa kanyang rock arm na. Bali, lagay mo natin yung kanyang double pin. Ayan, yan po yung pinaka-guide ng rock arm natin. Lagay mo natin syempre yung kanyang push rod. Tatapat lang po natin doon sa kanyang tampalo. Lagay mo natin yung kanyang magneto kasi hindi siya naka-topded eh. Kailan po magkakabit tayo naka-topded center para hindi lumaban yung ano, yung kanyang rocker arm. So ito tayo guys, rocker arm na tayo. So i-align lang po natin yung kanyang mga push rod para sumakto siya dito sa kanyang rocker arm. Pera sa likod, pera sa harap. So okay na siya guys, talagay natin yung kanyang mga bolt. So ayan guys, okay siya. Halos patapos na tayo. So next natin guys, dito tayo sa kanyang, lagay natin to kanyang tornilyo. Bali may spring po ito. Pinupush niya tong pin ng ating cam gear. So ipitan lang po natin. Next natin itong kanyang oil seal. Next, lagyan na natin yung kanyang magneto. Next natin itong guide ng ano, mga Bendex natin. Bendex gear. So guys, ito yung sa loob niya, oh. Ayan siya. Bali hindi nagpa-function talaga tong sensor natin. Display na lang to, cover na lang gagawin natin dito. Bali guys, lagyan nyo na lang silicone doon para sigurado hindi tumulo kung ganito kung mag-o-convert sa'yo. Bali yun po eh, nilagyan ko po ng marami silicone kasi po hindi na mapipigil ng oil seal yung kanyang yung oil dahil conversion na po tayo doon eh. Pasok lang natin yung kanyang mga wire para po hindi maipit ng kadena. So lagyan natin itong mga gear nya sa starter na po ito, tapos itong kanyang stator cover. Next natin guys, lagyan na natin itong mga tornilyo ng cover. Iba-iba po yung haba nito ha. Yung dalawa po niya, dalawa yung magkasing haba yung sa kanyang mga dowel pin. Tapos mayroon pa pong isang maigsa yung nasa loob. Ito po yan. Ito, gira ulit tayo. Inuuna ko po ilagay dito yung pin kasi nakaguide po yan. Next, yung washer. Next, itong gear na. Sunod-sunod lang po. Tapos itong washer ulit. Tapos, itong takip na. So, katapat nyo lang po siya, kailangan sakto na. Saka lang natin pupukpukin yun, para lumapat. So ayan guys, dali lang, matapos na natin kaagad. Sa mga bago po pala dito sa aking channel, pa-subscribe na rin po ako, pahit na rin po yung notification bell para po updated po kayo sa mga kaparating pa po natin video. So ayusin na lang po natin itong mga wire niya. Tapos iipit ulit natin. Lagyan na po natin itong kanyang cover. Cover na kakaraan. So ayan guys, next natin itong kanyang starter motor. So ayan guys, itong isa lang iipitan ko muna kasi nakalagay pang wire yan dito. So ito na siya guys, natapos na namin. Bali sa salpak na natin itong makina. Ayan, sinasalpakan nila yung engine. Mahirap talaga dito kay Alpha guys, ang bigat talaga ng makina niya. Masarap pang isalpak yung makina ng barako eh. Ito bigat. Mo dito, dalawang taong magkakabit. So ito guys, naisalpak na. Bali, hindi ko na po na makabibidyoan pa yung mga ibang susunod. Next po natin, papanda rin na natin. So ito na siya guys, natapos na namin. Ito na po siya. Bali, papanda rin na lang. So ayan guys, naikabit po natin yung transmission ng TMX 155. Ito po, road test na lang. Ayos. Okay na po guys, maraming salamat po sa panonood nyo. Ayan po, naisalpak po natin yung transmission ng 155 dito sa TMX 125 Alpha. Maraming salamat po sa panonood.